Hey guys! Welcome back ulit dito sa Kali Plants. Ako ulit si Mark. Dito tayo ulit sa greenhouse. At sa video to, pag-uusapan natin yung 5 common mistakes na ginagawa ng mga beginners. So lahat naman tayo ay dumaan sa pagiging beginner. Ako din, naging beginner. At siguro ngayon masasabi ko na beginner pa din pagdating sa pag-aalaga ng mga succulents. Pero may mga mistakes ako na ginawa noon na ayaw ko nang gawin ulit. At ayaw ko rin sana na magawa ng iba pang mga mag-aalaga ng succulents para maging mas smooth na yung pag-aalaga nila, mas mapalaki nila ng maayos yung kanilang mga halaman. Ito yung mga bagay na iniiwasan ko na ngayon at dapat din ninyong iwasan, especially kung bago pa lang kayo sa pag-aalaga ng mga succulents. So yung unang mistake na gusto kong i-emphasize guys, no, yung hindi pagre-research bago bumili ng halaman. Of course, tayo naman lahat, nakita tayo ng halaman online, tingin tayo sa Facebook, siguro doon natin una nakita yung mga succulents, no? Pero yung iba kasi sa atin, dahil meron naman tayong pera at madali lang ngayon makabili ng succulents, bili lang ng bili kahit hindi natin alam kung anong klaseng succulent yung binibili natin. Of course, pwedeng nagkaroon na rin tayo ng experience sa ibang mga succulents, pero hindi kasi silang lahat pare-pareho ng alaga. Kahit magkakamukha sila or kahit pareho pa sila ng genus. So may isa akong example ng halaman guys, ipapakita sa inyo na kung hindi ninyo alam, baka isipin ninyo ay malayong magkalayong klaseng halaman. Pero ito ay related na halaman guys. So ito ay parehong Crassula. At kahit pareho sila ng genus, meron din silang difference sa pag-aalaga. So hindi rin sila pareho ng care. So kung hindi ninyo alam kung paano ito alalagaan or nakita nyo na pareho silang Crassula, ititreat nyo na sila ng pareho, so baka mag-fail kayo dito sa mga halaman na to. So kaya kailangan talaga guys na mag-research. Ako guys personally, bago ako namili ng marami-raming mga halaman, talagang tinignan ko online yung care tips ng bawat isa sa kanila, no? So halimbawa, meron ako nakikitang binibentang halaman, titignan ko kagad sa Google kung ano yung paano yung alaga dun sa halaman na yun, bago ako mag-mine, bago ako bilhin yung halaman na yun. In a way guys, nakikita ko rin kung ano yung magiging potential ng halaman na yun kung lumaki siya. Kasi usually pag tumingin tayo sa online selling, mga batang halaman pa yung makikita natin. So hindi pa yun yung full na magiging actual ng itsura pag lumaki na siya. At ganoon din, kailangan din natin i-consider kung suitable ba yung location natin o kaya ba natin talagang ibigay yung alaga na kailangan ng halaman na bibili natin. Kung talaga bang meron tayong same na environment dun sa natural niya na occurring na environment kung saan siya galing. Kasi kung malayong-malayo guys yung environment natin at hindi natin kayang kontrolin yung environment natin, no, hindi natin kayang baguhin, so baka mahirapan tayo magpalaki ng halaman na yun. Pero kahit napaka-importante guys ng pagre-research pagdating sa mga halaman, kailangan din natin i-consider kung saan nanggagaling yung information na tinitignan natin. Ito ba ay galing sa ibang bansa o dito locally sa Pilipinas? Kasi ako before, nagre-research ako ng mga succulents at yung information na tinitingnan ko ay sa ibang bansa at hindi kasi suitable yung conditions nila dito sa meron sa atin locally. For example, sila nag-aalaga possibly indoor sa ilalim ng grow lights, so pwedeng iba sila na potting mix na gagamitin. Ganon din, may iba na kaya nilang mag-alaga ng succulents sa landscape, sa labas, so iba din yung potting mix na gagamitin nila. So kung i-apply ninyo sa sarili ninyong garden, yung mga resources na yon, yung mga information na yon, baka hindi rin laging babagay sa inyo. Kaya maganda guys, pag mag-research tayo, tingnan natin yung mga nag-aalaga ng halaman na katulad ng condition sa atin. Halimbawa, kung tayo nasa Pilipinas, tumingin tayo ng mga Filipino na YouTubers at kung may halaman na sinasabing iba, na niregret nila or ayaw nilang bilhin at gusto nyo guys na maging safe, iwasan nyo na lang din yung medyo challenging na mga halaman. Kung narinig niyo sa maraming mga information, sa maraming mga channel na nahirapan sila sa isang specific na halaman, wag nyo na lang din na alagaan or medyo iwasan nyo na lang din. Unless na lang, no, marami na talaga kayong experience, hindi na talaga kayo beginner. Ang ikalawang mistake na madalas nagagawa ng mga beginners guys ay hindi nila nabibigyan ng direct sun yung kanilang mga succulents. Madalas na naririnig ito sa mga nagbebenta, sa mga sellers o sa kahit sino pa man na experts pagdating sa mga halaman, ang sabi ang succulents ayaw nila ng direct sun o kailangan lang nila ng indirect sun. So medyo nakaka-mislead lang guys, so medyo nakakaloko lang kasi kapag narinig mo indirect sunlight,
baka isipin mo, nasa dilim talaga yung succulent mo or malayo sa direct na natatamaan ng araw. When in fact, yung mga succulents, kailangan talaga nila yung direct sun, especially yung mga mabilis lumaki, nag-etulate sila pag kulang sila sa sunlight. At dito sa Pilipinas, na mas mataas yung humidity sa ating environment, no? Sa loob ka man o sa labas ng bahay, mataas ang humidity. Kapag kulang sa araw yung iyong mga succulents, pwede silang magkarat. Pwede silang magkarat kasi masyado silang magiging wet kapag nadiligan nyo sila at kulang sila ng sunlight. Kaya kailangan talaga natin guys ng sunlight sa ating mga halaman. Ako, personally, kapag bumili ako kahit sa garden shop man o sa online man galing yung aking mga succulents, pagkarating dito sa akin, binibigyan ko na kagad sila ng direct morning sunlight. So, morning light lang, hindi naman maghapon kaagad. Pero as much as possible, binibigyan ko sila ng napaka-bright na light para maiwasan sila na mag-etulate, mas mabilis sila makapag-acclimate sa inyong lugar. So, ganun yung ginagawa ko guys kapag meron akong bagong succulents. Binibigyan ko na kaagad sila ng sunlight. Syempre guys, may ilan sa inyo na magsasabi na kulang yung sunlight sa inyong location, sa inyong area. Siguro tanghali lang nagkakaroon ng araw sa inyo. Well, pag ganung mga cases guys, kailangan nyo talaga mag-invest ng protection sa inyong mga succulent, ng filter o ng shade net, gaya ng meron tayo dito, para kung mainit yung araw, maproteksyonan sila. At ganun din guys, kung mag-invest naman kayo ng protection, ng filter, o ganun din ng grow lights, kung wala talaga kayong araw sa inyong lugar, no? Kung mag-invest kayo sa grow lights, may kita ninyo na mas maganda yon in the long term para sa inyong mga succulents. So kapag hindi natin kayang ibigay yung kailangan nila guys, wag nating pilitin, no? Wag tayong bumili agad ng marami kung wala pa naman tayong controlled na environment o enough na light para sa kanila. Or kung gusto niyo, pwede kayong bumili ng mga low light na succulents o kaya low light na plants para mapaganda rin yung bahay niyo kahit hindi masyadong maraming sunlight ang meron kayo. Ang ikatlong common mistake naman ng mga beginners guys ay yung underwatering at saka overwatering. So inuna ko yung underwatering, no, bago yung overwatering. So may iba kasi kapag medyo may konti na silang experience pagdating sa paghahalaman, no, ang mindset nila hindi na nila didiligan yung kanilang mga succulents. So minsan tama yon, minsan mas maganda talaga na underwater yung succulents natin kaysa sa overwater sila. Pero possibly guys na mapatay nyo pa rin yung inyong halaman sa pagiging underwatered. Masyado silang dry. Well guys, ang succulents, plants sila, kailangan nila ng tubig para lumaki, kailangan nila na madiligan para makapag-ugat sila. So kung kayo guys may bagong halaman at papabayaan nyo sila ng weeks na walang dilig, so pwede silang manuyot at pwede silang mamatay. Ganon din guys pagdating sa overwatering. So kung masyado kayong maaga magdilig sa kanila or hindi pa nila kailangan ng dilig, diniligan nyo na, or bangit yung potting mix niyo, hindi natutuyo kagad. So yan ay mistake talaga na madalas sa mga succulents. Kasi succulents sila guys, may ability sila na mag-store ng tubig at hindi nila kailangan ng additional na tubig kapag marami pa silang laman. So baka maisip nyo na nakakalito naman yung sinasabi ko kasi hindi nyo sila pwedeng underwater, tapos hindi nyo rin sila pwedeng overwater. Well guys, ganun talaga ang pag-aalaga ng succulents. Merong tamang balance yung tubig para sa kanila. So kailangan nila talaga ng tamang tubig sa tamang panahon. Hindi nyo sila didiligan ng mali yung panahon at hindi nyo sila pababayaan ng walang dilig ng sobrang tagal. Kaya nga sinasabi ko guys na kailangan niyo talaga mag-research sa inyong mga halaman kasi may mga succulents na kakailangan nila ng mas maraming tubig at may iba naman succulents na ayaw nila ng laging nadidiligan. So kung bumili kayo guys ng isang batch ng halaman na magkakaibang succulents ng klase, kailangan nyo talaga tignan kung saan sa kanila yung kailangan na madiligan kagad at yung mga succulents na medyo maghihintay muna bago diligan. So yun yung magagawa guys kapag nagre-research kayo, pag tinitingnan nyo talaga yung profile ng bawat halaman. Related din dun guys yung amount ng tubig na dinidilig ng mga beginners sa halaman nila. So may iba kasi nagsasabi na diligan nyo ng konti or isprayan ninyo yung inyong mga succulents. Well, dati ginawa ko yon at siguro ngayon, pwede pa rin possibly no, from time to time magdidilig ako ng konti lang, pero hindi kasi yon laging effective guys in the long term. Sa long term na pag-aalaga ng succulents, kailangan nila na fully nababasa yung kanilang potting mix, tapos fully din na natutuyo. Hindi nila gusto yung pakonti-konting dilig lang. Kasi hindi yun enough guys para mag-produce ng leaves o mag-produce ng roots kung konti lang yung dilig ninyo. Kaya kung medyo matagal na yung inyong halaman, bigyan nyo na din sila ng full watering. Ang ikaapat na mistake na madalas sa gagawa ng beginners guys ay masyado silang maaga na nagpo-propagate ng mga
succulents. So ilang beses ko na itong nakita sa comment section sa Facebook pag may nag-comment sa post ng kanilang mga propagation at sobrang liit ng kanilang mga propagation, guys. Parang yung asa nga, parang mas maliit pa sa daliri ko to, ha. Binibehead na nila, pinupugutan na nila kasi gusto na nila magkaroon ng pups. So, hindi yun magandang idea, guys. Kapag bata pa yung inyong mga succulents, ipopropagate nyo na sila. Konti lang yung success na makikita ninyo kapag maliit pa lang sila at ipopropagate nyo pa. Meron ako mga succulents na malalaki na hindi ko pa rin pinapropagate kasi alam ko na may ilalaki pa yung halaman at mas marami akong mapopropagate sa kanya kapag mas malaki na siya, kapag established na siya. At ang dapat nyo ding malaman, guys, sa pagpopropagate ng succulents ay yung mas maliit na succulents, mas kailangan nila ng mas maraming alaga compared sa mas malalaking succulents o mas malalaking mga propagation. At dahil nga yung maliliit, kailangan nila ng maraming alaga, mataas ang chance na mapatay nyo sila bago nila ma-reach yung kanilang full size. So, kailangan nyo talaga mag-propagate ng marami para magkaroon ng kahit papanong konting success. Ako, previously, meron ako mga leaf propagation na ginawa nung medyo mas malalaki pa yung succulents ko. Pero, halos karamihan dun, guys, ay hindi talaga naging successful. Meron akong ipapakita sa inyo na naging successful. So, ito. Ayan. So, itong leaf propagation na to, guys, ay halos half a year na, 6 months na. Pero ganito pa rin siya. Makikita nyo naman na may makapal na siyang stem sa ilalim. So, hindi naman na siya batang-batang succulent, guys, no? Pero napakatagal nilang lumaki. So, hindi sana sila magsa-start sa maliit na leaf. Kasi kung mas maliit yung leaf ninyo, mas matagal yung hihintayin ninyo bago sila lumaki. Siguro ito, maliit nga yung leaf na pinagkuhaan ko nito, no? At siguro yung iba, meron silang success sa mga leaf propagation nila. Pero para magawa yun, guys, meron sana kayong controlled environment, meron kayong medyo filtered na area na hindi sila nauulanan para maging successful, no? Pero kung wala kayo ng ganong mga magagandang condition, guys, at wala pa kayong masyadong success sa pag-aalaga ng succulents na malalaki, wag muna kayong mag-start na mag-propagate ng marami. So, hintayin nyo muna mag-establish yung inyong mga halaman bago nyo sila ipopropagate. Ngayon naman, guys, ang last na mistake na gusto kong i-highlight para sa video na to ay yung pagbili ng sobrang daming halaman. Especially ngayon, guys, na medyo lumuluwag-luwag na yung quarantine, no? Hindi na ganun ka-high demand yung mga succulents. Kaya kung kayo nag-aalaga ng succulents, baka mapansin nyo yung prices nila bumababa na. Pati yung mga Korean succulents, guys, nagiging mas affordable, mas nagiging accessible. Marami ng sellers ngayon, mas madali na makabili, hindi na ganun kataas yung prices nila. Kaya baka may ilan sa inyo na medyo may konting ay baka gusto niyo na bumili ng maraming succulents. Well, guys, hindi yun laging maganda. Ang maganda, guys, pag bibili kayo ng succulents, i-establish nyo muna yung last batch ninyong binili bago kayo bumili ng panibagong batch. At pag bibili kayo ng batch, huwag kayong bibili ng sobrang dami. May ibang sellers nagpo-post sila ng mga batch, ng mga sets, ng mga 20 na succulents. Well, yung ganun mga sets, guys, para yun sa mga seller at hindi para sa mga collectors lang o para sa mga ordinary lang na naghahalaman. Kasi hindi nyo maalagaan yung ganun karaming succulents at the same time. Ang magiging tendency dyan, guys, may ilang succulents doon na may kita ninyo na maganda, tapos yun yung lagi nyong alagaan, tapos yung ibang succulents doon ay mamamatay na lang, so mapapabayaan na. So ganun yun kapag sobrang dami ninyong binili kagad. Kaya maganda, guys, piliin nyo lang yung succulents na gusto nyo talaga, yun lang ang bilhin ninyo at yun lang muna ang alagaan ninyo bago kayo bumili ng ibang klase, ng ibang mga varieties. Huwag tayong bumili ng sobrang dami, na sobrang varied na succulents na magkakaiba talaga, na hindi na natin sila kayang alagaan lahat. So ako personally, naging mistake ko din yan before. Masyado akong maraming biniling mga succulents na hindi ko rin naalagaan, na napatay ko lang. Kaya gusto ko na i-share sa inyo yung advice na to, na huwag kayo masyadong bumili ng marami. Kahit minsan parang nakaka-tempt, parang alam nyo yun, parang ang sarap bumili. Ang sarap mag-unbox ng mga halaman. Pag nanonood tayo sa YouTube ng mga nag-unbox ng halaman, parang nakaka-excite, gusto rin nating bumili. Well, guys, hindi yon laging ideal na puro tayo bili ng halaman. Ang isang pwede nyong magawa, guys, maging content kayo dun sa halaman na meron kayo, paramihin nyo sila. Tapos kapag meron na sila, saka kayo magbenta or mag-trade ng halaman. Saka na lang kayo bumili ulit sa susunod. Kapag talagang na-establish na ninyo yung inyong sariling garden. Ngayon, guys, kung nahihirapan kayong pumili kung ano yung mga succulents ang madaling alagaan, meron tayong video about yan sa playlist natin na
plants classified, kung saan pinagsama-sama ko yung mga plants na pare-pareho ng characteristics, no? Pare-pareho ng qualities. So yung mga plants na madaling alagaan, meron akong isang video about doon. May video ako about sa plants na may hirap alagaan. At pagdating naman sa mga care tips, meron akong video about sa sun exposure, may video ako kung paano magdilig, may video ako kung anong potting mix yung magandang gamitin, yung pro tips sa papat ng mga halaman sa potting mix. So, i-check out nyo yung mga videos na yun guys dito sa channel. Marami at tayong mga nagawa ng videos before. May mga playlist ako dyan. Kung titingnan niyo yung playlist, no, mga compilation ng mga videos. So, pwede nyo i-check out yun guys para magkaroon kayo ng knowledge, para maging mas madali sa inyo yung pagkahalaman. So, maganda na nauna na yung inyong knowledge, yung inyong kaalaman bago kayo mag-alaga ng halaman. Kaysa naman yung mag-alaga na kayo ng halaman, tapos saka kayo maghahanap ng information pag mamamatay sila. So marami kasing nagko-comment lang talaga ng gano'n, no? Naghahanap ng tulong pag mamamatay na yung halaman nila. Pero pag hindi pa namamatay yung halaman nila, hala sige, bili lang sila ng bili ng marami. So yun lang yung masasabi ko guys. Masasabi ko sa mga beginners na masyadong excited sa pag-aalaga ng halaman. Tandaan natin guys na yung mga succulents, mga living things sila. Hindi sila mga bagay na pwede lang ninyong itabi sa isang lugar at ayos na sila, mabubuhay na sila. Hindi sila objects guys. Hindi sila display sa bahay. Living things sila, may needs sila, meron silang mga requirements. So kailangan talaga nating aralin yung mga kailangan nila bago tayo mamili, bago tayo mag-alaga ng mga succulents. So yan lang yung masasabi ko para sa video na to. Kung nagustuhan nyo yung mga tips na sinabi ko guys, sana i-like nyo tong video na to sa baba. At sana mag-subscribe din kayo dito sa channel. Marami pa tayong content na gagawin sa mga susunod. Pero ngayon, hanggang dyan lang muna yung video natin guys. At kita-kits na tayo ulit sa susunod. Bye-bye!